Malupit ang imukbang natin ngayong araw na ito. Mga kaibigan, ngayong umaga na ito. Oh. Ito talaga masarap to. Kainin natin ngayon yung presko na gulay, yung sariwa, yung galing pa sa puno. Doon na tayo magkain sa puno. Eto, masarap talaga ito. Ito, luya, kamatis, sibuyas. Yan, yan panghalo natin. Ito ay mukbang natin. Ito, kita nyo to? Ito. Sa puno pagaling ito. Yan. Ito. Para sa mga bata dyan, huwag gagayahin to. Ang pagkain ng mga sariwang gulay na hilaw. Ito, kainin natin. Mukbangin natin to. Ayan ang sausawan natin, no? Yan. Umpisa natin. Wala na intro-intro ito. Ah. Sarap pala mga kayo ito. Kinila na talbos. Meron pa kayong okra. To. Pinitas natin. Yan. Oh. Testing natin ang okra kung makain ba talaga pag hilaw. Ha? Sarap.
Doon tayo, ang palaya. Magkuha tayo. Kamatis, talbos. Sausaw lang natin. Meron pa palang sili dito. Sama pa rin ito. Yan o. Eto. Press na press ito. Presko na presko. Yan. May saluyot pa dyan. Tirahin natin yan. Wah, sarap. Ayan, kita niyo sa likod ko. Saluyot to, saluyot. Kita mo to? Yan. Sausaw natin to. Tirahin natin to.